Sa mga viewers namin dyan, kamusta na kayong lahat? Papasyal ko kayo dito sa Intang. Tinatawag dito sa amin na Intang, Pantabangan Lake. So tara. Dito yung hanging bridge, may kasama siyang view deck, so yun naman papakita ko. Meanwhile, so good news mga moms and pops sa lahat ng mga malakas ang hangin. Sa mga takot magdaan sa hanging bridge, meron silang stair. Yan. Diba? Nasa baba ka na agad. Nakita ko sa inyo. Kung takot kayo sa heights, may fear of heights kayo, pwede kayo dito tumakas. Kaso sarado na. So, ang isang daan lang is itong hanging bridge. hi. Dito tayo sa view deck ng Intang. View deck na may kasamang bridge. Wala ko naman po. Sorry, hindi na namin kayo may tutor dito sa loob. Dahil close na. Pagtutok ba rin ako? So yan, nakikita nyo mga moms, first floor. Kaya tayo dito sa taas. Okay, ayusin mo yan. Hi! Hello! Hello vlog, welcome to my
family. Reunion. Hi! Ayan si LA. Pag na night fishing daw siya, makahuli daw siya ng sabyak. Ano tinatawag na night fishing? Maraming isda ng gabi. Ano si? Angge. Kasama yung pamingwit ka naman. Lang, kasama na. Talaga, kasama na yung pamingwit. Oo, ano mo, galing mo. Malutang ako dito. So tayo. Don't forget like, share, and subscribe.